Good morning. Dito kami sa nagstay sa The Circle. Ganda ng place nila. Very environmental friendly. So yung mga garbage nila, ginawa nilang may purpose din. So yan, may maliit na ano tawag nito? Skate ramp. Skate ramp. Parang yun, half, hindi naman sa half 5, parang quarter 5. So yun, yung mga basura nila, recycle. Ganda.